Unbox natin to galing sa Han Manila. Ano lang naman ito? Pellet, pero steel pellet. Yan ang Red Ryder carbine. Classic to. Caliber 177 BB. Pero siyempre di pa natin matetesting dito eh. Naipan pa naman maigi. Ito siya. Binilang ko na rin ng BB na 500 count. Tayo ng kutsilyo. So, ito na siya. Ito na siya. Action lever. Tapos, alam ko dito nilalagyan ng mga BB. Yan. Tapos, ganito siya. Kalak. Lakas. Lakas oh. Testing natin ito sunod pag may mga bala na. Ito rin pala lock nyo. Thank you Han Manila. Dagdag sa collection.